Mga unasan may tirada. Tirada kaon. Hab-hab na sad. Padulong na may dalagit kay gusto daw makikita ni Kenshin sa iyang papa. Alright. Doon na mi. Ing. After 19 years, magkita na jud ang amahan ug anak. Diara, excited na si Kenshin. Alright. Nalubat ko! Nalubat ko ilod. Yan. Basta, ikaw ang tao. Iwat ni mo? O, gawin ako magbuhan mo ato kay ulan-ulan mo rin. Motor na takbo. Ugma ba ito manuji? Ha? Gang? Ugma ba ito matuwa? Kaya hindi nga si Lubil nga mga 1 week pa daw yung buwan. Sige, tawag ni mo ka mo tubag. Gilan tayo ko eh, magumuhi. Wapo kayo mga kaligo gani. Mao ba? Oo. Kasi tawag din ang tubag ng trabaho siguro ni una-una ko. Ay, pagkakawin ko kumunta. Ako nga nagtiya. Okay na. Gusto na siya magkikita sa imong mama. Hindi, ibabaw pa. Sa ikaw? Dito na ako sa lungsod ng Puyo. Sabi, hindi ako marunong mag-Bisaya eh. Ha? Dalugin mo. Tagalog lang. Bukas pa sana ako pupunta doon sa inyo. Oo. Oo. Pero yun. Tiya ako eh. Ano pala ako naging missionary ako? Oo nga eh. Sabi na naman mo. Mga po, ito po. Nagsabi ako sa Diyos na naroon ako dito. Hindi ko na dito sa Bisaya. Ako pa rin mga Bisaya eh. Okay lang. Huwag mapunta ko mga ito na RJ. Huwag mapupunta ba ito rin doon? Ipag-desyo ng motor ba? Motor ko. Eh mo na yung niya namin kay gabi eh. Sige ko anak ko kontak na kontak na bago na kanya. Pasensya medyo Wa man mo tubag asa kani ana si Lubil nga mo na guol ko no ni kay wa lagi ko ka magkontak. Wa sige amo atuon na mo si Rugma. No ningarin lang mi. Sa bahay lang. Naka-ari mo ka sa ulo ng Oo, nagagala ha? Nakalimod ko. Sekarang di siya tiya sa una. Kaya iba daw basketball ha? Dili nila na. Dati. Liwat niyo, katagas Ilan taon kayo nang nakawala kayo ni Mama? ha? Hindi kami nag-iwalay ng mama mo. Hindi kami nag-iwalay ng mama mo. Ano lang, may ano lang ako. Naging bad boy lang ako. Hindi kami nag-iwalay, hindi kami nag-away. Ako lang umalis sa inyo. Alam mo dito. Alam ng mama mo. Ano kung nangyari na yan? Abang story lang. Pero, at saka na, sa naging, maging ako eh. Okay. Hindi na ako. Ilan taon ako na? Pero sa nangyayam ko, Ayan. Si Mama mo, nasan siya? sa taas. Taas? Pupuntahan ko dito. Pupunta natin siya. Ha? Saan pupunta tayo sa kanya? Saan pupunta po Ha? dito? Muad ka na siya, muad. Wala siya makikita. Punta tayo sa kanya. Talagang? Ganun siya kikita si mong mama. Ang gani? Mato-mato? Mato na. Ha? Ito na to. Susuri pa, susuri. Para makasulit. Ah,